nandito ngayon tayo sa may Kagsawa. Wow! Sa may talagang gustong puntahan. Ayan o. Ayan ang Kagsawa. Sa wakas, narating na rin. Sobrang napakaganda. Ayun yung mayon na ating pinakinakamit na mapuntahan. Napuntahan na rin natin sa wakas. So lalapitan natin. Ito yung mga batong galing bulkan, yung mga nakarating dito. Bira mo, napakalayo, nakarating dito yung mga bato. Ito yung simbahan, yung parang pinaka-kampana niya. Tapos yung dun daw banda sa ilalim, ayun daw yung parang pinaka-simbahan na mismo na natabunan talaga. Yung Kagsawa. Sa wakas, narating na rin natin. Kaso kung saklap mga pinagpala, talagang ayaw talaga magpakita ng bulkan. Tatabunan talaga siya ng ulap. Ayun ayun yung bulkan ayun yung tuktok wala, natatabunan talaga siya. Kaya sana magbago pa yung sistema ng panahon. So tara, papasukin na natin to mga pinagpala. Let's go! So tara. So ang entrance dito 20 pesos lang, makakapinagpala yan. Narating na rin natin yung Kagsawa. So ikutin na natin. Nawawala si Mama. Ayun Ayun na lang din. Ha? Kagsawa. So yung mga pinagpalan, dito na tayo sa may Kagsawa, Albay, Bicol. Sa may yung simbahan na natabunan ng lahar ng panahon na yun. Ayun yung mayon na ating pinakinakamit na mapuntahan. Napuntahan na rin natin sa wakas. So lalapitan natin. Ito yung mga batong galing bulkan, yung mga nakarating dito. Bira mo, napakalayo, nakarating dito yung mga bato. Oh no! Ito yung simbahan, yung parang pinaka-kampana niya. Tapos yung dun daw banda sa ilalim, ayun daw yung parang pinaka-simbahan na mismo na natabunan talaga. So ito na lang daw yung natira. So grabe, di ba? Napakarami daw na nasawi rito sa loob ng simbahan na to.
So sana sana okay na yung kanilang mga kaluluwa at nakarating na sa kalangitan. So grabe, narating ko na rin sa wakas. So ayun yung mayon oh. Sana magbago pa yung klima para makita natin yung talagang tuktok ng mayon. Doon pa yung tuktok niyan eh, doon oh. Sobrang taas nga talaga nito. Yung mga tao. So ikutin natin yung gilid, itong buong paligid ng simbahan. So ito nga yun. Ayan o. Ito yung pinakasimbahan nito. Ito hanggang dun sa ilalim. So hindi na daw hinukay. Talaga natabunan na daw. Yung mga ibang mga bato na nagkalaglagan. So ayun. So grabe. Narating ko na rin. Nakahawak din tayo na pinagpala. So napakasaysayan at nakakamanghang lugar na to at simbahan na to. Grabe. Buka na tayo dun. Ito. Grabe, napakaano yan, no? Naglalaglagan eh. Ito yung natabunan. Ayan, oh. Ayan ang mga pinagpala. So yan, natabunan yan yung pinakailalim yan kasi hanggang dito yan eh. Hanggang dito. Yan. Hanggang dun. So nawala na talaga yung dun sa may pinakailalim. So dito tayo. Wow! Tol, tumanaw ka tol, tumanaw ka. Wow! Yun oh. Yun o. Siyempre hindi pa rin talaga mawawala yan. So, ano yun to? Diba? Nabituro ko lang sila.
Sana mawala na yung ulap. So mamaya pupunta pa tayo sa Mayon Rest House. Ayan. So, success. Napuntahan na rin natin mga pinagpala. So mga kapinagpala, tapos na natin yung mission natin dito at tayo ay marami pang pupuntahan kaya tayo ay aalis na.